Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mga kaibigan, may good news para sa lahat. Kung gusto nyo nga makabasa ng mga balita tungkol sa Mindanao, wala nang iba kundi ang Mindanao Examiner newspaper. Mindanao ang sirkulasyon, Mindanao ang balita. Ang Mindanao Examiner sa Basilan, Sulu at Zamboanga. Gumawa na rin ito ng mga independent films at ABP, audiovisual presentation, at may photography at video services pa. Bisitahin po natin ang kanilang website sa mindanaoexaminer.com o tumawag sa 9925480. Marami pong salamat. Kaya natin to. Alright, isang magandang hapon mga kaibigan. Isang araw ng Lunes, Nobyembre 5, 218 mga kaibigan. At welcome sa inyong programa ang Radyo Mindanao Astig. At isang oras na naman tayo magsasama-sama. Dito tayo nagbe-broadcast mga kaibigan sa studio ng Mindanao Examiner Regional Newspaper. At tayo napapakinggan hindi lamang sa Mindanao, Visayas at Luzon, kundi sa buong mundo na merong access sa internet. Puntahan lamang kami sa mindanaoexaminer.com at mapapakinggan ang ating isang oras na programa, palitan ng kuro-kuro, balita at iba pa. Ito ang inyong lingkod, Jacinto. Hello, hi, howdy, mayong hapon. Mga adlaw kaninyong tanan mga kaigsunan. Anay alabuddan sa atong tulumanon ang Radyo Mindanao Astig, radyo na, diaryo pa jud. Og mga kaigsunan, nang hinaot kami nga nalangyapon sa may panlawas, sa may pangunahuna, sa mayong pangisip, og mayong panglawas ang atong mga tagamtaman karong mga panahon na maghinihina na kay init kay mga kaigsunan. Basig malipong dali ha. May matayan, kuyapan ang taon mga kaigsunan pag ginamugdahag mga tubig. O gan samayan yung ginabuhat karon, anaaman mo sa inyong mga tagsa-tagsang panimalay, tagsa-tagsang tugkaran. Naaman mo karon dihang diha sa baybayon, kaya ang ilang balay lang ay dapat sa baybayon, pastilang presko gaya no. O dihan-dihan ang mga bukid, naaman mo diha sa mga opisina, naminaw sa atong tulumanon kining panahon na. Huwag naman mo diha sa mga naminaw diha sa mga salakyan, sa ilang mga sakyanan, mga kaigsunan, pinagi sa atong diha sa mga ilang mga cellphone o asamang karong mga dapita. Kami musangpid kaninyo nga maing adlaw o dayon mo sa atong tulumanon ang Radyo Mindanao Astig. Mga kaigsunam nado diha sa Zamboanga, Sibugay Province. Kumusta ka mo diha? Naanang gihampunta sa maayong panglawas. Lagi. Kay kining lawas, sige tag ngayon nga mangumusta kami diha sa inyo. Gumikan ini nga atong permit ngayon nga naalang unta sa maayong panglawas. Kay lagi ang atong lawas, mao maning atong puhunan, atong kapital bitaw. Pag pananglit nga na ay sakit nga mo naabot sa atong lawas, wadyo ta mahimo magigsunan. Purdo yung taon ta. May lang tag na atay mga kining pundo-pundo diha. Bisag yung manihaw ng lawas, na ay makuot, na ay mahangad magigsunan. So, diha sa Zamboanga del Sur, maayong hapon, kaninyong tanan. O nang hinaot lang gihapon tang kamo diha, magagawa lang gihapon sa tulo beses sa usag kaadlaw. Balas ayo tang mga taga Zamboanga del Sur nga mga dato na sila oy. Na ay mga palayan, na ay mga panindang uban diha. Dako kayo mga kukala ng ubang mga parinti nato diha sa Zamboanga del Sur. Og niya ng Zamboanga del Norte,
ang atong mga silingan, ang atong mga pinalangga, mga halangdon, kamusta mga honorable diha? Ha? Nagpili-pili ay naman muna kinsa ninyong unsa may inyong mga buhaton, kaw mga pupungko diha. Maayong adlaw kaninyong tanan. Og diha sa Basilan pod. Mga Bisaya nato diha sa Basilan, maayong adlaw kaninyong tanan. Nagdaot lang gyapon nga tigpaminaw kamo sa atong tulumanon kanang Radyo Mindanao astig. Alright. Ay, nako mga kaibigan ha. Painit ng painit yung issue ng pagpa-file ng lalawigan ng Sulu sa Supreme Court ng isang petisyon na kumukwestiyon dito sa legalidad ng Bangsa Moro Organic Law. Ito ay kinikwestiyon mga kaibigan kung naaayon ba sa ligang batas. Parami ng parami ang nasa likod ngayon o kumakampi sa Sulu Province dahil mahirap nga naman na pagdansya dyan na yung referendum next year mga kaibigan at biglang sabihin ng Korte Suprema, oops, hindi pwede, illegal yan. O, di ba? Kaya lang yung MILF o yung Moro Islamic Liberation Front, nako, atat na mga kaibigan, na makapag-govern o makapag-rule sa Autonomous Region in Muslim Mindanao dahil gusto nilang palawigin pa yan. Pero yung taga Basilan, Sulu at Tawi-Tawi ay ayaw mapasailalim ng pamamahala ng rebelding grupo ng Moro Islamic Liberation Front at gusto nilang bumalik sa orihinal na kung saan sila galing. Ito ay ang Region 9 at ngayon mga kaibigan, ako dahil matindi ang usapin sa BOL, yung Pangulong Rodrigo Duterte gumawa ng isang task force sa federalism. Ayan nga ba sinasabi natin mga kaibigan, pinirmahan ng Pangulo noong October 31 pa itong kanyang kautusan na bumubuo sa isang task force upang talakayin ang federalism o federalismo. Ayan ang dapat, yung federalism, at ito ay pakikinabangan ng lahat ng Pilipino. At hindi, maging ang mga bangsa Moro. Bakit kailangan pang magkaroon ng bangsa Moro Autonomous Region? Kung meron ng federalism, di ba mga kaibigan, ay pareho din yun. Dahil yung bangsa Moro Autonomous Region ay magiging isang federal state. At ito ay kabibilangan ng Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Lanao, Del Sur at Maguindanao. Ayan ay kung ika nga ay tatayo ang Supreme Court na legal, ang BOL. Subalit, ang talagang isinusulong ng Pangulong Duterte, mga kaibigan, noon pa man, bago siya mahalal at even before, ay ang isang federal form of government sa ating bansa. Ito mga kaibigan ay napakahalaga dahil kung ako ang masusunod lamang gusto ko lahat ng rehiyon sa ating bansa ay maging federal state. Kunyari ang Region 1 hanggang Caraga, pati na rin yung Cordillera Autonomous Region ay gawing federal state at upang lahat ng rehiyon ay makinabang sa sarili nilang likas yaman. At kung sa mga bangsa Moro naman di yung ARMM, yung kasalukuyang estado ng Autonomous Region maging isang federal state. O di ganoon din naman yun, may exercise nyo ng bangsa Moro ang kanilang batas, ang Sharia. May exercise nila lahat ng gusto nila, maaari sila panukala ng mga batas na naayon sa Islam. So mas practical yan. Ang problema lamang itong MILF mukhang gutom na mga kaibigan. 17 taong ba naman sila nakipaglaban sa Mindanao? Tapos siyempre gusto nilang sila naman ang mamuno dahil ang Moro National Liberation Front nung lumagda sila ng peace accord noong September 1996 ay itong si Normiswari ang hepe
pinuno ng Moro National Liberation Front, ay naging gobernador nung tumakbo siya sa autonomous region. Ang problema lamang ay bigo itong si Miswari dahil hindi niya naiangat ang ikang estado ng ARMM at kadalasan noon ay nasa ibang bansa siya. Kaya naman nung napuno na yung pamahalaan, pinatakbo na nila ang ibang tao. At dito na nagalit si Miswari. Dahil ang gusto ni Miswari, dahil sa kanya o dahil sa peace agreement ng pamahalaan sa MNLF, ay maging habang buhay siyang gobernador ng ARM na hindi naman pwede. Dahil yung kanyang pamumuno at pamamalakad ay talagang ika nga ay pumalya. Dahil kung hindi pumalya siya, malamang hanggang ngayon governor pa siya ng ARM. So ngayon naman ay yung MILF naman o yung Moro Islamic Liberation Front ang gustong mamuno. Sabi naman ng MILF, meron din kaming peace accord. Nga lang interim at hindi pa official o final. Gusto rin naming mamuno. Yun ang mga kaibigan. So makikita nyo kaagad ang nabibigyan lamang ng magandang blessings yung mga rebelding grupo. Paano naman yung mga ibang bangsa Moro? Diba? So ang panawagan ngayon ng Sulu Province, mga kaibigan, sa Korte Suprema ay talagang tignan. Dahil itong organic law ay binuo ng Kongreso. At hindi ito basta-basta maaaring tanggalin at palitan ng Bangsa Moro Autonomous Region dahil lamang sa bisa ng batas ng Bangsa Moro Organic Law na siyang resulta naman ng BBL o ng Bangsa Moro Basic Law na binuo naman ng Bangsa Moro Transition Commission. Piling-pili naman ang mga nakaupo dyan sa Bangsa Moro Transition Commission. Dapat ang ginawa nila dyan, pinaupo din nila lahat ng gobernador ng mga lalawigan na nasa ilalim ng ARM. Ang problema hindi kung sino-sinong mga umupo dyan. Samantalang yung mga gobernador, sila ang nag-represent ng kanilang mga constituents ng kanilang lalawigan. At kulang ang talagang public consultation noon. Kaya nga umalma ang mga gobernador noon. Bakit ito kami iniitsapwera? Samantalang kami ang gobernador, alam namin kung ano ang gusto ng aming mga mamamayan. Di ba? So, yan ang naging problema. Tapos ngayon, ganun pa rin. So, parang cycle tayo. Kaya naman gusto ng Basilan, Sulu, Tawi-Tawi na bumalik na lamang dito sa Region 9 ng Western Mindanao. Oo, tinood ka na mga kaigsunan. Nga lagi, madod pang ang mga Muslims, mga Moro nga naadiri sa Mindanao, mga kaigsunan. Ilabi na jud ang dihang Basilan sa Sulu ug Tawi-Tawi. Kalakip na ang Lanao del Sur. Nga di man sila sugot nga mamahimong kining unsa man siya nga buod pasabot kining ipaubos sa mandong sa Moro Islamic Liberation Front or MILF nga nilaging gipropose nilang ingon nga Bangsa Moro Autonomous Region kiningon sila nga BARM. Now, siyempre, sa sunod nga mga tunod tuwig, no? Sunod mo, anong Enero, pagkahimuon, pagkasigdaon ang referendum, na po'y plebisito, basig dili ka na siya madayon kay ang atong maayong gobernador diha sa Sulu, mga kaigsunan, si Governor Toto Tan, nga may oppose man siya o yan na nang dala dito sa kataas-taasang hukom dinis tuwa mga kaigsunan sa Pilipinas. Kamoyon sila nga Supreme Court o kining BUL o kining kambyuhan ang ARMM nga wala kini sa
unconstitutional matod pa. Wala ginis balahod mga kigsunan. So mao kana ang ingon nga mas maayo pa daw nga di na lang na sila o gusto man sila dito na lang sila o mas maayo pa nga mo biya na lang mo separate na lang ang Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, lakip na diha ang lanaw dito sur nga din histabi-tawi man din Western Mindanao mga igsunan balik na lang dito sa panahon sa una katong Region 9. Tama, pero yung pagkakabuo, mga kaibigan, brother, ng Pangulong Duterte sa isang task force on federalism, ibang klase to. Oo. Talagang gusto ng Pangulo na federalismo. Kasi kung gusto niya talaga ang Bangsa Moro Organic Law, dapat ginawa niya task force on BOL. Yes, so. O kaya Bangsa Moro Task Force. Hindi, dahil itong binuo niyang Interagency Task Force on Federalism, mga kaibigan, ay ito ay kinumpirma ngayong Lunes lamang ni Executive Secretary Salvador Villaldea. Dahil ito ay nakapaloob sa Memorandum Circular number 52 na pinirmahan nga noong October 31 lamang. Ngunit ito ay inilabas at kinumpirma ngayong araw. At sa naturang memorandum, mga kaibigan, nais ng Pangulong Duterte na magkaroon ng conduct ng public information drive at advocacy campaign sa grassroots level. Ibig sabihin ito sa mga barangay mismo upang ipaalam sa publiko kung ano nga ba ang federalism o federalismo at ang mga constitutional reform na maaaring nakapaloob dito sa naturang federalism advocacy. At nais ng Pangulong Duterte na magkaroon ng public participation upang bigyan ng tuldok ang federalismo dahil gustong-gusto na talaga at marami ang sumusuporta rito. Ang sabi ng Pangulo ay dapat magkaroon ng constant consultation sa lahat ng sektor ng ating komunidad at napaka-importante ito para sa process ng constitutional reform dahil siyempre daraan to sa pag-amyenda ng ating saligang batas at kailangan ay nakapaloob dyan, mga kaibigan, yung tinatawag na sovereign will at yung aspirations ng ating mga mamamayan. At ang magiging chairman itong task force, mga kaibigan, ay ang secretary ng Department of the Interior and Local Government at yung Department of Justice naman ang magiging vice chairman. At ang magiging miyembro ng naturang Federalism Task Force ay ang taga-Office of the Cabinet Secretary. Ngayon si dating Congressman Carlo Nograles ang siyang pinangalanan ng Pangulo, mga kaibigan, na maging Cabinet Secretary. So maaaring siya ang uupo dyan at kasama rin ang Presidential Management Staff, ang Presidential Communications and Operations Office, yung Office of the Presidential Spokesman or Spokesperson, yung Presidential Legislative Liaison Office, Office of the Political Advisor, Commission on Higher Education, Development Academy of the Philippines at ang University of the Philippines Law Center. So yan ang mahalaga, mga kaibigan. Dahil tatalakayan ng mga yan ang iba't ibang estratehiya upang ma-implement at itong federalism at, mga kaibigan, at yung constitutional reform na kailangan upang maipatupad ang federalism sa ating bansa. At maganda ito, mga kaibigan. Dahil diba dati yan nagkaroon sila ng information drive. Ang federalismo, yung Pangulo Duterte lamang nung bago mag-start yung campaign, di ba? Nung presidential elections, di ba? Bago mag-start yan, nag-ikot-ikot siya, ginamit ng Pangulong Duterte, kunyari, yung issue ng federalism para makapag-ikot siya at hindi siya mabanatan ng mga gusto tumakbo bilang Pangulo. Yan ang naging strategy nitong si Pangulong Duterte. Kunyari, nag-iikot siya, federalism kuno ang kanyang pinag-advocate siya, pinaglalaban niya at nakilala siya ng mga tao tuloy. Ito pala si Mayor Rodrigo Duterte ng Davao.
at nag-iikot sa buong bansa. Pero may mga hinala na baka tumakbo siya. Pero ang lagi niyang sinasabi, hindi siya tatakbo dahil kung noon pag sinabi niyang tatakbo ko bilang Pangulo, siguro lahat ng baho binato na sa kanya ng Liberal Party at ng mga iba pa. Di ba? At meron tayong nakuhang reaksyon dito kay Putli Lakasuma, isang netizen to mga kaibigan. At dahil nga atat na yung MILF, yung rebelding grupo na makapag-govern sa Bangsa Moro, at yung iba pang mga politiko na sumasawsaw. Ang sabi nitong si Putli Lakasuma ay Sulu respects the Constitution as we hope the MILF does the same. Do not question the right to seek redress. MILF seems to take this personally. Maybe that is the cause of their frustration. They see the Bangsa Moro Organic Law as a booty of 17 years of war. By hook or by crook, they want to rule and govern. Plain and simple. MNLF treaded on the same path which led to ARMM. Both fronts, or rebel fronts, yung MILF and MNLF, share the same belief that they deserve the trophy regardless the color of the intent with illusions of peace and development. Their aging leaders want a taste of power and wealth when even at the negotiating stage they were already landed gentry. If yours is the truth, do not harbor apprehensions of what the Supreme Court decision would be. Tama itong si Putli Lakasuma mga kaibigan. Nasa Facebook yan, hanapin ninyo. Putli Lakasuma. At pinagtanggol niya ang naging hakbangin mga kaibigan ng lalawigan ng Sulu nang maghain to ng petisyon na kini-question ang legalidad at ang constitutionality ng naturang batas o yung BOL. Sabi ni Putli, ang MNLF at MILF ay itong ang tingin nila dito sa Bangsa Moro Autonomous Region ay isang booty o war booty. Yung kanilang medalya o napanalunan. Dapat pagkatapos ng gera, kami mamuno dyan. Yun ang problema dun mga kaibigan. Peace talks pa lang ng MILF sa pamahalaan. Dami ng pera ng mga leader na to. Oo, sigurado. Dahil binibigyan sila ng pamahalaan Definitely, panahon pa rin binig ng Aquino. Mayroon na. Definitely, binibigyan sila ng salapi ng pamahalaan. Hindi lang natin alam kung ilang milyon. Siyempre, may mga suporta yan. Malay mo, every week tumatanggap ang MILF ang sabihin natin 5 milyon. Di ba? Kaya ngayon, napakalakas. Pinatawag yata sila nun sa sa Malacanang panahon ni Aquino. Panahon naman ni Duterte, dyan naman sa Davao, di ba? Yeah, so, ang problema rito mga kaibigan, habang may peace talks, habang may salapi, talaga nagpapalakas ang itong mga rebelding grupo. Ngayon, yung Moro National Liberation Front, sa tingin ko, magiging problema ng pamahalaan dyan balang araw dahil pinagtanggol ang Pangulong Duterte itong si Nurmiswari at naharap ngayon sa war crimes na ginawa ng paglusod ng MNLF rebels sa Zamboanga noong 2013 at noong 2001. Sabi ng Pangulo, wag niyong arestuhin si Miswari dahil kasama siya sa peace talks. Ngayon mukhang sa makikita mo yung mga litrato ng mga MNLF, mga kaibigan sa Facebook, lalo pa silang lumakas, ang dami nilang mga armas. Siyempre, same din with the MILF. Di ba? Tinood ka na, mga kaigsyonan. Kay lagi, nagkaingon silang ang ilang mga leader, siyempre nanay mga gwarda. Yan ang gwarda, sa managikan, ikan sa gobyerno, o na ka ng gobyerno, sa mga nagkwarta, para naman sa mga katauhan, dito na mapadulong sila di ba? Kaya kita mo nang handag og kwarta riyan sa ilaha, unta ka ng mga kwarta ipanghandang sila giatay na lang todo sa mga katauhan, pinagi niya ng mga paghimog mga unsang mga infrastructure project diha, milyon-milyon nga nang ipanghandang sila kuno mga kaigsunan. So, mao ka na o wa mo maghinaot, may nanang hinaot nga naanapoy kaguluhan ni ana kay ambot mo siya nagkahay mamahimong resulta.
niining madayon ba ni? Kinang BOL? Kung pananglit nga madayon, magunsa na lang po ka ang basilan. Magunsa na lang po ka ang Sulu, Tawi-Tawi, ug Lanao del Sur, ug katupang mga laing pang mga lugar nga dili sugot sa ilang pamaagi. Kaya ilan na yung nasulayan, panahon pa nga membro sila ni ining ARMM, wala bag walay kaayuhan ba? Puro mga delayed ang mga project, delayed ang mga pasahod, delayed ang mga improvement, development, ni anang mga kaigsunan mo nang yun silang mas mayo pang balik na lang sa una katong Region 9. Wala na national gawan, diretso-diretso ba? Di na muagi. Di ba na muagi sa pulis bitaw? Ha? Mangingon sila muagi sa pulis. Na siyempre, kung nakagay 10 piso, muagi na sa pulis, abot mo si muha dito, 9 na lang, mas mayo ng diretso na, ihantag na yun sa tagiya. So, mo ka na ang mga atong ikadlok, amin amang puta naghulga, amang puta kining naguna-una nga na ay may tabo. Kaya kamugoy ibalansi ninyo ba? Huwag pananglit nga mugawas ng i-aprobahan ni sa Supreme Court kining BUL na himo nilang pamaagi bisag unconstitutional kini. Madayon kini. So unsa man po'y kasulti sa mga kababayan po natong mga MNLF o yung mga probinsya nga dili na magpaluyo ni ini, dili na magpasakop ni ining ARMM. Siyempre, huwag ikaw ko'y leader diya sa ARMM, kamong mga probinsya, di na mo appeal mo, gusto mo nga hiwalay, matiwalag na, imbes nga ang pondo nga 10 piso butang na to, himo na lang ng piso, mao ka na ang mao ka na ang ingon silang ang hinungdan, mao ka na po ang ingon silang resulta, ang epekto sa mga dili po ga pananglit nga madayon kining BUL, ug pananglit po nga di kini madayon. O kung saan lang pugha ang MILF, pananglit nga, wala din na madayon. Mayroon kong tagog, kinaingon sila nga madayon kining federalism, aron nga naapoy pwesto ang pamunuan sa MILF. Tagaampod na silang chance, aron nga dili ka na magwaras ba? Kaugod. Kinahapit na gani ka, upungko diha. Nya bigla na lang ka, pagpungko ni mo nga, paglingkod, tayo ba itong pungko paglingkod ni mo nga, naamay tunok, o di ka makalingkod. Naunsaan po kayo mahuna-una po ni ang pamunuan ni anang MILF mga isuna na. So, huwag pananglit kayong federalism, dugay-dugay pa manis kayo si mga igsunan. Murag ila pang danghang pang kayong mga balaod nga i-amen. Daghang pa kayo mga balaod nga idugang. Daghang pa kayo mga balaod nga kaltasan, kuhaan, minusan. So, mga ganap. Kunya na naapay actually katuwitang paglakaw-lakaw sa adong presidente nga ingon siya nga mudagan gani ko presidente ganahan lang akong kining primero nga plano na ako usa sa iyang plataporma kining federalismo una kay midaog man siya nahimo mga atong presidente. So, buti pa sabot nga ang katauhan sa Pilipinas gusto og federalism. Diba? So, ito pa diya, naaba po'y naabay mga ikaduhang konsultasyon. Mga kaigsunan. Kato, panguntalan lang to niya. Nangumpanya lang to siya. Kung ako mamahimong presidente, may nanin ang akong blaod, nanin atong gobyerno.
federalism. Na dagdaog man siya, abot pasabot ang atong katawhan sugot sa federalismo. Unya karon nga naanay mga lain-laing mga ahensya ang prepare nga naanay mga tao nga ilang sa ilang dissemination and information campaign para sa mga katawhan aron masabtan po nato unsa man ang federalismo. Unsaon ni siya o unsa man ang pamaagi sa balaod nini, unsaon ang pagbahin-bahin sa mga pundo na pabay hinabang gikan sa national government o unsa ba ang tawag nila diha o pananglit nga mamahimong unsa may tawag diha sa mga leader diha na atong probinsya, unsa may mahitawag sa atong presidente kung pananglit nga mahimo na dag federalismo ang atong gobyerno mga kaigsunan, unsa ka man klasihang federalismo. Federalismo ba sa laing nasod? Asa man ang federalismo sa laing nasod? Na asa man sa dapit al nga unsa may style ka ha? Ano kaya ang style nila ang i-introduce nila dito sa Pilipinas tungkol sa federalismo? Itong federalism, mga kaibigan, para itong Amerika. Kaya nga tinawag yung Amerika, United States of America. Dahil marami silang mga estado. Yan din ang gusto nating mangyari dito sa ating bansa. Parang sa Malaysia, may kanya-kanya silang estado. So, mao katong mga kaigsunan, no? So, ato nang huladon, atong banabanaon mga kaigsunan, o pananglit nga pabor ba ni sa tuwa mga katawhan, sige, ato nang butuhan, ato nang inon nga, sige, magfederalismo ta. Diba? So, klaro na kayo na nga kitang tanan mga kaigsunan sa panahon pa ang ating presidente nga naglibot-libot siya sa Pilipinas o sugod man jud ang mga katawhan kay mao man tong iyang sa plataporma po niya sa kaplano niya nga mahimong federalismo tandaran minsan ayon man ang mga Pilipino kay midaog man siya. So mao kanang iya karong itulod kining federalismo nga gihulat po sa mga katawhan, diba? So naanay mga impormasyon, mga pipila ka mga bulan tingali karon, naanay mga botog mga kining materials sa mga talaan nga mabasa nato, na ay mga flyers na o unsa ba diha primer ba aron makabasa ta aron mahibaw ta unsa kaning ingon nga federalismo. Okay. Anyway, mga kaibigan, si Mayor Ben Clima ko ng Zamboanga City, mga kaibigan, nag-press con ng isang araw at dito ay pinakilala nitong si Mayor Ben Clima ko ang kanyang mga kandidato sa darating na halalan at medyo malakas. Malakas na malakas itong hanggang ngayon, mga kaibigan, si Mayor Ben Clima ko. At itong si Clima ko, mga kaibigan, ay muling tumatakbo bilang alkalde ng Zamboanga City. Nasa ika-3 at huling termino na nitong si Mayor Ben Clima ko. At during the press con, mga kaibigan, ay sinagot din ni Mayor Clima ko ang lahat ng mga ay black propaganda at smear campaign at mga kasinungalingan na di umano'y ibinabato sa kanya ng kanyang mga kalaban sa politika. At ito, mga kaibigan, at pakinggan ninyo pakinggan ninyo at panoorin ninyo ang kabuuan ng press conference nitong si Mayor Ben Clima ko. Members of the local media,
the floor is now open for your questions. Puno kita man-accommodate at may mga questions. But I think we deserve an opening statement. Yes, ma'am. Buenas tardes a todos. Once again, happy birthday to our moderator, the spokesperson of Team Climaco, Charlie. Happy birthday and may God bless you. Thank you very much, Councilor Charlie Mariano. Buenas tardes a todos. We are here this afternoon for the formal introduction of all the aspirants for the 2019 elections in the local polls of Zamboanga City. And we're very blessed to have our senatorial aspirant coming from Mindanao, Congressman, senatorial aspirant Sajid Magunda Dato. That's who also. We're very blessed that you have come this afternoon. Ya venimos aquí esta tarde. Assalamualaikum kanyukatan for this opportunity. Esta tarde, takitamin kita with the 3 barangay chairpersons present because they also would like to also share with them what have been benefited from them. So this afternoon, as we open this press conference together with Team Climaco, we enjoin you to please ask the questions, particularly on matters that have to do with the process of the governance of the city, but more importantly, the characteristics and contribution that each aspirant can be able to provide in pushing for security, health, and education as our priorities. So, buenas tardes. And now I'd like to give the microphone to our senatorial aspirant, Sajid Magunda Dato, for his opening statement. Thank you very much, Ma'am Beng. Assalamualaikum, may nga po sa inyo tanan. And first of all, I'd like to greet our MC. Happy birthday, Charlie. Happy birthday, Charlie. It is with great honor that I got invited to this forum, the Team Climaco. You know, the husband of the good mayor here ay talagang very close to my brother, boss ng kuya ko si Mayor Joe. When General TP was assigned in our area, talagang napakalaming na itulong sa amin. So I am here now. This is part of my listening tour. I came all the way from Tacloban, kahapon na sa Marinduque kami. So one of my advocacy is how to break the barriers between the Muslim, Christian, and indigenous people, and to change and to emancipate and change the perception of Christian brothers towards the Muslim. Kasi number one dito is yes, sinasabi ko na let us avoid segregation because segregation of such religious attachments sometimes can cause troubles in our country, especially here in Zamboanga, na alam po natin yung nangyari sa Zamboanga Seas, no? And the President now chose me to represent in the Senate, but remember that this is not only representation of Muslim Filipino in Senate, but for the whole Filipino people. Maraming salamat po. Mayroon po. Opening statement from Joe Jimenez, our congressional aspirant. Sí, buenas tardes, magandang hapon, assalamualaikum. Es un honor que puede que tomen junto esta tarde con ustedes on a Sunday, Mayor Beng. As always, como tabla kita, we will run a clean campaign. El cosa kami pwede manasure con ustedes, we will only tell the truth. Gracias. Thank you very much. And now we are sent to Congressman Manix Dalipe. We'd like to acknowledge the beautiful wife of Kong Dong and Kong Manix, Geraldine and Kina. Okay. And Dr. Urao also. So the women, the beautiful women behind Team Climaco that are here today. Thank you. Buenas tardes. Si Congressman Manix Dalipe, tagilang siyempre, tapresenta di mio cuerpo, on the basis of what I have done in the last 2.5 years, ese todo esfuerzo, tasigita junto con el diaton City Government of Zamboanga, donde chenele el mga programa, yo como kongresista, dadale el suporta, el ayuda, con el diaton alcalde del ciudad, Mayor Beng, and I'm very happy with that good working relationship. We can bring more progress to the city of Zamboanga. And I'm very happy this afternoon that my seatmate, si Dong Magudadato, if you do a survey among all congressmen, I think he will be in the top 2 or top 3. Hindi,
I would like to tell Samongeños, like for all those running for the Senate, it is Dong who is the friendliest. You might have impressions upon him at first, but when you get to be with him, like all of us in Congress, he's one of the friendliest that you will have. Especially, they are seated at our backs. I would always swivel my chair to their side because they would be fun to talk to. Especially, of course, due to the ideas of Senator Dong Mangudadato, who is always there with good ideas on how to develop Mindanao. Anyway, respected members of the local media, I think we will have to give you some of the salient mechanics so that everybody would be guided properly. As regards maybe questions, you can make one follow-up question to get the best of answers in relation to the first question. And then we will also allow all the other members of the local media to have their own time in asking their own questions. And but the good thing is that starting today, members of the local media, please treat Team Climaco as your own, because this will not be the source of information for the members of the 4th Estate in the city of Zamboanga. The floor is now open for questions. Aking mga miyembros ng local media, permit me to speak in the vernacular Chabacano. Podían ustedes preguntar questions, including the members of the barangay captains of some barangays que aquí ahora junto ka natin, pwede también ustedes preguntar questions kanila, including candidates of Team Climaco. Yes, Magal. You may make use of the microphone in the center of the hall. Good afternoon. Buenas tardes. My question is for our visitor. Sir, aside from breaking the barrier between Muslim and Christians, and you are running for a senator, top agenda niyo po, pwera po dun. Ano pong top agenda niyo po? Yes, ganito po yan. When the President visited my hometown in Mindanao Province, April 25, during the launching of turnover of the loose firearms in our province, nag-usap kami for more than 2 hours. Doon siya nag-dinner sa bahay. Then, he convinced me to run in the upper house. Sabi ko nga sa kanya, meron pa ako isang termino as the congressman in the 2nd District of Mindanao. So, I worked with our President Duterte before nung, sorry to say this, Ma'am Beng, no? Kasi before the Zamboanga siege, nag-meeting kami ni Presidente sa Davao, 1 week or 2 weeks before the Zamboanga siege. Nag-meeting one-on-one, and Sapbongo facilitated on that meeting. So, merong mga intelligence information kung yung may mga atake daw sa Davao, and so I kept in touch with the mayor, ni President Duterte noon, kung how can I help the government para hindi lalala yung situation. So maraming kwento yan na bakit nangyari yun. So doon kami nalaman niya yung lahat ng mga yung mga inisip ko tungkol sa kapayapaan. And now, sabi nga, if there will be no more rebellions, no more fightings amongst the Filipino people, then I believe that we can achieve our goal, our dream, that our country will be one of the richest country in the world because of the yung sa natural resources natin, especially in the Gawasan Mars, na gustong-gusto na po ng ating mga Presidente Duterte na ma-explore natin yan because trillion of pesos na makuha natin pera dyan. So isa yan. Pangalawa, ito nangyayari sa ating bansa. Kasi every time na may gulo sa Mindanao, Southwestern Mindanao, or in general Mindanao, apektado yung ekonomiya natin. Pangatlo, nakita po ng ating mga Presidente na yung representation natin in the Organization of Islamic Country, wala pa rin nakabit para sa ating bansa yung observer status of our country na kailangan lahat ng mga Asian country ay magiging miyembro.
or as an observer status in the Middle East. Then pang-apat, yung mga nararanasan ng ating mga OFWs, kasi karamihan ng mga Pilipino doon yung nag-abroad at nagtatrabaho sa Middle East na nakakaranas ng isang pinatapunan ng mahinit na tubig, kanilang likod, pinaplansa, and nire-rape, minumolestya. Walang mautusan po ang ating gobyerno para lang kakausapin ito, mga Arabo nito. So that is the main target and the mission why the President chose me to represent in that. So, Pangalawang question, sir. May programa po ba tayo para sa ating mga farmers? It seems yung rice production po natin ay galing po sa lugar ninyo. yes, actually yan, yung question na yun, yung rice sufficient naman po ang ating ating bansa. Pero ang problema na nakikita natin yan, yung mga traders, minsan iniipit nila para magtataas yung mga bibilihin, para masira yung mga programa ng ating gobyerno. So, ang programa po natin dyan, top tayo sa Department of Agriculture, na mabigyan yung mga farmers ng enough mga seedlings nila or ano ba yung mga farm facilities nila na dapat pakinabangan ng ating mga farmers. Salamat po. Yes, we would like to acknowledge also Mr. Roland Ramos. And sir, you have the floor now. Magandang hapon po. Buenas tardes, Mayor. I'm interested to Sir Dong. Sir, galing po kayo mag-Mindanao. Unang-una po yung concern po namin mga mamamayan. Paano po natin ma-resolve po yung wala pa pong hustisya na tatanggap yung mga namatay sa Mindanao massacre po? Bilang po kayo maging halal na senador, ano po yung unang hakbang natin gagawin po doon? Ganito po yan kasi process yung we believe in the justice system of our government, pero proseso. Alam po natin matagal na panahon, ngayon mag-anniversary na naman yung Maguindanao Massacre. Now, meron tayong nakitang problema 2 months ago, 3 months ago, when the court granted the furlough of Saliang Patuan. Doon question natin yan, although na alam po natin the discretion of the court or justice to grant the furlough of a certain accused or kung sino ba yung convicted. Pero sabi ko nga, dapat sana na they inform the relatives of the victims. Now, itong mga nangyayari po sa ating mga membro ng mga media ay nakakalungkot po na isipin natin na sila ay nadami rin doon, ang pamilya namin, yung mga kaibigan namin. Hanggang ngayon ay hinahanapan namin ng paraan. And blessing in disguise, meron tayong information na before end of this year ay meron ng conviction sa mga member ng mga pamilya na gumawa ng karumal-dumal ng Mindanao Massacre. So, hintayin po natin yan before end of this year. Okay, mapaiba po tayo, sir. Sa issue lang po ng security, lalo na po yung Central Mindanao po, nandyan po yung BIFF at saka yung mga Daesh-inspired na terrorist group. Napabalita po na ito pong mga grupo na to ay kumalat na po sa Mindanao at iilan po ay nasa southwestern at nandun pa rin po sa Central Mindanao at nagtalaga na po sila ng kanilang caliphate. Isang kalipa po. So, ano po yung maging hakbang po natin maliban po sa armed confrontation po? Okay, meron po tayong inano dyan, not just sa ating government because yung sa how to counter the violent extremism. At alam po natin na nag-create ng ating gobyerno na Joint Peace and Security Team na dapat isanggunin nila sa mga local officials, be the chairman of the local Peace and Order Council. Now, tinitingnan natin yung mga national security approaches nila ng government. Yun doon sa mga BIFF, ang aming programa doon sa Maguindanao Province to convince them, meron po tayong mga konting tulong sa kanila na every member of the terrorist group or the BIFF or ano pang faction dyan na mag-surrender sa government, meron po kung binibigay na 20,000 pesos for financial assistance. Then the provincial government, binibigyan ng provincial government sila livelihood. So, in return na kailangan, meron yan deal sa kanila na i-surrender nila, i-lay down nila yung firearms nila. Now, ito rin ang kinakampaign ko sa mga Muslim brothers and sisters ko na sabi ko, kung pwede sana na stop idolizing the Muslim outside our country kung hindi nakakabuti kanilang turo. Kasi tayo lahat, Pilipino tayo
Walang ni isa kung ano man religion ng bawat isa dito, Pilipino tayo. Nagkakaproblema na sa mga ideology, yung doctrination nila. So sabi ko, there are some verses from the Holy Scripture na magkatugma, commonalities of Muslim, the Islam, and the Christian, Catholic. Diyan sa mga verses na minsan hindi po natin nahalata yan kasi we're not ustads or imam or pare. Pero kung titingnan po natin yan, ang daming commonalities. Nagkakaiba lang po ang tingin ng bawat isa dahil sa religion. Pero ni isa naman po sabi ko, wala nakakita ng Panginoon. Nagkakaiba lang ang pangalan. Sa Bisaya, Ginoo. Sa amin, Allah. Sa Tagalog, Diyos. Sa ating sa Ilocano, Apo Diyos. Sa mga IP natin, Bathala. Sa Zamboangueño, ano po ba, ang tawag sa ano. Pero nobody, wala nakakita niyo, but we believe in the year after. Lahat po na ito. Salamat po. Thank you, Mr. Ramos. Sir Ermi Ventura, Parliament. At this particular juncture, we'd like to acknowledge the presence of Mr. Al-Habshi of TV11. Good afternoon to you, Mayor. As far as Team Timaco is concerned, is there any changes as far as the lineup is concerned? Because I see the presence of Kagawad Hector, and I understand it was his brother who filed his candidacy for Councilor Alvin Perez. Sinikita proseso to XCD, and we will let you know until November 29. So consider substitution possible. Mayor, next question. Pagkilayos nila pwede man nakita depende no, an issue on reversion. Because from Team Colorado, they are telling the namang barangay kay almost 95 barangays and affectado kung neste ka mga reversion ng mga projects. And siguro, pwede kita siguro sa statement ng one of our barangay captain cause an effect. We will just ask all the barangay captains to also answer. There is no truth to that news that el reversion, yapon el fondo, para kita el fondo ko ng mga barangay officiales. Kaya kita COA regulations, kaya mandate ko ng local government unit para kilos mga proyekto from 2017 and below to be reverted because majority of these projects that have been identified are no longer being operational because kita mga site problems. Thus, the local government unit, through the city budget office, reverted these funds and put it in the general fund of the city. But definitely, we did not eat up or affect the barangay projects because these are mandated by the DBM as well as COA. So, the atong mga barangays still continue to enjoy the benefits of projects of the city subject to law. The local government units through the Committee on Appropriations, followed by the budget process of the city, and because of this, the 4,196 million pesos project and funding of the 2019 is going to be fully operational in 2019 will benefit all the barangays. Maybe ask Cap Los Eli, Cap Jackie, and of course Cap Hinturales to also respond to this. Sabi ko Sotros, at yan kita mga high-impact projects that this projects is pro-poor and pro-people. Unfortunately, this misinformation was really done to confuse the people because really we're very, very proud of the 2019 budget. Okay, buenas tardes a todos. By the way, Carlos Eli Angeles, Barangay Santa Maria. Sito paugat ka si Mayor Yamla kay Chinita Goa, no? También Chinita Chine conflict. But it doesn't mean, for instance, na Barangay di Amon, yes, Chinika 6 million. So, we, together with the Engineer's Office, yung pasagagita na proseso, yung tanda, no? Yung agad kita palabra at tira kay surveyor, yan. So, el resulta, ablaman kita na naman ang resulta para kontesta silang supriman sila de baha o kasabat sila de lodo, leaking, whatever, and sina. For the sake contesta to nagkalitsa, to nagka-drainage, también el resulta in the end, bagal gente pwede hablan na mas pwede nagkalunay mapod-drainage, mas mahalo man. So el resulta, yan dali ko naman ng Engineer's Office, indele suitable, no? Indele kay catch basin So, good news naman también siyempre kay
para na otro anyo, yan reflect na otro na mas importante lugar na Santa Maria. So may leperde, dahil Diyos siyempre gracias, 6 million instead of 2 areas na hindi leperde, ya pwede at least 6 or 7 areas. Yan lang sila sa divide yan natin el budget. So pero talaga siya. Chile project dakap na uno din mga requirements because of mga donations of mga lotes o casino. Uno siya ang problema. Sí, uno kasi negatita basta-basta, especialmente el city, el primera pregunta ka contigo, pwede sila sabi na assessor's office, si donated le o hindi. Pero si once na donated, amo nag-explain kami ko ng mga gente na tormento. Timorang pira, no? Amo sa tabla Chiricoa. Timorang pira ka na mo, también pira ko ng city. So, sige lang ka lay. Gracias. Thank you. So actually, no hay perde el fondo, tanya lang ken. So, el cosa, yan informa ka na po si Mayor, well informed po ng mga barangay na as kami siguro kami as kompleto yung mga papeles, yung mga deed of donation para po din implementa ang project. So, if ever i-complete kami kayo, pwede lang asibiran 2019 mga proyekto para na labong barangay. Tagi lang sir, no secretary. Si kompleto ang informasyon antes siya kita po ng foto, ya talaga tanong mo yung information kada barangay po kaya kita. So el foto tanya lang, si kompleta kita todo el mga papeles, that's the time pwede implementa kasi hindi makita pwede implementa un project si hindi falta el papeles like deed of donation. Like ala na mga si el daycare na kalampuan, yung proprietary, yung nadali si Jatong Mayor. Pagta generally, pagta kayo, hindi kompleto el deed of donation. So, isita katakil lang po sila kita el pondo, kasi pira ulit na kabandel, na kabandang bayan. Iyon na po. Buenas panatong todo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. For me, barangay panubigan po ako. So, sa akin po, wala pong problema ang mga projects natin. Hindi po kasama sa mga diversion. Pero, ang masasabi ko, kaya hindi yan ma-implement natin. Yun na nga, sir, sinabi mo kanina na may problema tayo sa donation. And, ang dalawang kasama ko din dito na nagsabi, sinagot nila, ang kondo hindi po nawawala, nandyan lang. At may consultation din sa amin na hindi natin magawa yan kasi may problema tayo. Hindi pa kompleto ang papers. Sí, hindi lang ang verbal, tatalaga ka namon ang kopya, no? Coming from the engineer's office, certain projects, tabla inspection or otherwise check también tabla na for kita hindi pa kompleto mga papeles. So okay kung ustedes instead as otro infra project dali ng fire truck, I mean garbage truck or dump truck. Sí, especialmente alguno grande barangay Santa Maria. Si ese lang magayon bien grande importante. Ojalá mañana Chenia. Sila wala nga espera na otro anyo. Wala before man yan este anyo Chenia kay isita Hindi na mga kapitan, sir, you have Aquí lang adelante. Attorney Sam Jimenez for District 1 and Attorney Kim Elago will also speak for District 2 with regards to the reversions. Thank you very much, Cap Jackie, Cap Endurales, and Cap Long. We want to clarify this. As the floor leader of the Sangguniang, we have to emphasize that recently, the Sangguniang adopted a resolution kasi tiene mga-request ang mga barangay kung viene kompleto todo ang mga dokumento para hindi man-delay ang implementasyon ng proyekto. And I remember the one who authored that was Councilor
Jimmy Villaflores, who is the chairman of the Committee on Infrastructure. And everybody voted in favor of that resolution. So bin klaro, nisisita ka kita general version, kaya turay sa mga proyekto no pwede implementa, sayang el Senado na bangko lang, mas bueno usa kita el Sen para ver puede implementa otro mga proyekto akil nisisita kayo. That's the logic of that resolution that we passed. Thank you very much, sir. To also be their side, on respective side, the issue, we have the barangay chairman of Calarian and also San Jose Buso. Cap Joel Esteban. Yes, good afternoon. Una-una rin din, gracias kung Mamunda Dato, kami ang Eagles Club. Salamat sa pagpunta. In behalf ng Barangay San Jose Buso, mga proyekto di amon area, specialmente na pwede pursigi, yan liber ng pondo or sa slow protection di amon, yung kabaya sa DPWH. So, once yung kabaya, no pwede kita hace otra vez que double entry aquí hacia Ceper City, por eso que les devolve el fondo para na drainage system cuando ya pidi kami ya apply el dueño kay doon daw dali ka namon authority to pass, por eso ya pwede man allocate ang city government, pero cuando implementa ya no kaya sila na no pwede man kita forsa. So, siguro yung kaso kay Kerrigan sila willingness kay dali sila in the future, pwede lang ka siyempre kasi. So, amokal na partner Barangay San Jose Buso. Barangay Chairman of Calarian, King Umaga. In behalf of the Barangay Calarian, we have also versions of the project. There are questionable technicalities in the property of the COA. So, ibig sabihin po doon, may mga technicals na hindi pwedeng implement yung program because of the hindi naaabot yung technicalities o yung kanyang mga COA requirements. Then, ang maganda doon sa reversion, bumabalik din sa barangay yung programs. Natulad po ngayon, nag-request po kami for garbage truck. So, yung isa sa mga reversion moves ng council is to give dump trucks or garbage truck to the barangay. Still, no, yung na-revert sa akin, parang sinasauli na din sa barangay. Wala pong nawawala sa barangay. Still, nagdadagdagan po siya. Okay, thank you. At this juncture, I would like to thank Senator Manguda Dato on his way out. Yeah, We would like to thank Senator Lupi, Sir Sajid Manguda Dato. Salamat po for gracing our press conference. Salamat po. Dali kita, grande palakpakan kay Sir Sajid Manguda Dato. And of course, we would like to hear from Councilor King Lago. May I just ask all the aspirants just sit here with us? Again, para in case there's questions. Whereas, as the issue the reversion, technically, there's no problem. And even barangays, share the reversion. Even the national government, even Celso Lobregat as congressman, share the reversion. Share the mga projects originally kanina budget, pero may pwede man-implement for many reasons. And that is not a crime. That is nothing wrong with it. It's just that instead of the money sitting at the bank, cosa ta sa siyudad, sa kaya konese, iusa konese na mga projects which are pwede man-implement. So there's nothing wrong with, technically, there's nothing wrong with it. Yung sabi nga niyo po kasi ang issue ay even the time of Celso, then mucho kasi beses sa reversion. In fact, the last year, Disuyo, he had almost 2.3 billion pesos of money that were not originally spent. Kabarya Yacastane. That is the biggest reversion in the history of our city government. So there's nothing wrong. You don't go to the ombudsman just because there is a reversion in the city government. Yes, an additional. Kaya nagkasigal mga disallowances, kaya nagkuha. Like Chinigel for repair of covered concrete, it's a nationally funded project. So
Nabisalawat ko ang KLCTM and Finance for repair. Thank you very much, Councilor Giannetti. May we call on Sir Al-Habshi for the next set of questions. For Mayor Beck. Mayor, you're planning to remove tricycle phase out in Zamboanga City. False alarm, and that's a fake news. Again, this is really misinformation against the city of Zamboanga. I would like to acknowledge Mario Silva, a former tricycle driver, and because of his work, kaya po nila ibigay yung anak, kaya maestra na sped. Si Mayor Ben Climaco and the team Climaco, particularly our city councilors, have really worked very hard to ensure that Zamboanga City's modernization of our transport system be done. El Reda, escribí ka namon, tapi nilang sila cambia el de la máquina, and it will be passing through a series of dialogues. And the city government of Zamboanga intends to uplift the plight of all our tricycle drivers by ensuring that we will be able to make it accessible para kanila, kaya un kooperatiba. In fact, si Councilor Jihan Edith has been tasked as chairperson of the Committee on Cooperatives to form the ating mga Tricycle Drivers Association into a cooperative, and then thereby we will also be having some loans with Land Bank of the Philippines, because we want to ensure that the long-term existence of our tricycle will be able to benefit the family, but again, this is also going to be modernized by making and ensuring that it's Euro 4 accredited. Yes, So again, we'd like to make it clear that there is no phase out of tricycles. To the two gentlemen, incumbent Congressman Manix Dalipe and would-be Congressman Jogo, the call of the people to bring back the regional center to Zamboanga City is still there. What can be done, Congressman Manix and would-be Congressman Joe Jimenez, given the chance again to go back to Congress? Well, for me, I have a communication. I am communicating also with the other offices, and there's no problem. If we can bring it back, why not? And we are always exerting that effort, although it's not an easy task, I tell you, because of the length of time that is transpired. But we do not take away that intent of bringing back the regional center to the city of Zamboanga. It's always been there, and we'll always fight for that. But reality-wise, I'm telling you, it's not easy, but it doesn't mean if it is difficult, we will stop. But that's a challenge, and we always love the tough challenges, and we'll try our best. Would be Congressman Joe. I was a member of the city council then when this issue first came out. Sabi to, when ang nakita kita ni Bolbeki, definitely. God willing, I will be a newcomer in Congress. We will push Pepina Silaki otra vez. We want our offices back, and definitely we want the families, those working in the regional offices, to be complete again. We want them. Thank you, Congressman. I'd just like to let you know, with regards to the regional transfer of the city and the congressional districts are one in the return of the regional center in the city of Zamboanga. But we were able to have a memorandum circular of status quo. The Department of Agriculture has already transferred back to Zamboanga. TESDA has already transferred back to Zamboanga. So it's really a matter of the secretaries implementing their order subject to the services of the people that they are attending to, particularly Akina, Ciudad del Zamboanga. Thank you, ma'am. Sir J.P. Postino, you now have the floor. Yes. To be followed by Sir Philip Aboy. Good afternoon. Kun Congressman Dalipe and Congressional Aspirant Joe, when Congressman Celso Lobregat was mayor, you were in the opposition in the city council and you were very much pushing for the creation of the 3rd district. Now you are both running for Congress, Congressman Dalipe running again for re-election, and Councilor Joe, former Councilor Joe. Are you still that excited to create an additional district for Zamboanga City? Sir Manix, and then to be followed by Sir Gogo. Well,
the creation of the third district will only prosper if both representatives would agree. So if you want the third district, you might as well put Jawo as congressman in the first district, and it would be easier to create the third district. Right now, a lot of our friends have approached me, and I talked with the congressman of the first district. You can even interview him, and he said yes, some reservations on that. What those reservations are, he himself can explain to you. So I cannot all by myself create a third district without removing some barangays from the first district. In Congress, there is what we call legislative courtesy. So we have to ask permission from the congressman from whose district those barangays will be taken out to carve or to reappropriate a new congressional district. So in this case, if the first district right now at present is hesitant, it will be very difficult for me. It would take two to tango. So if the wish is to have a third district, then you might as well put Joe Jimenez in Congress. Then it will be easier for Are you still excited to create the third district like before? As always, everything is always an excitement. No problem. Sir Joe. That will be the first proposal man submit kita na Kongreso, God willing. And as always, we will never abandon our advocacy of creating another district, or by that time, pwede kita siya ni 4 distrito ya, grande kasi yung udak natin. In fact, primero ka kita pimita pa, others will also be given a chance to run for public office. Mas apli kita grande avenue ng mga jóvenes natin. Nagsalita sila grande oportunidad with the creation of another district. And as always, the problem we had with finding or creating another district was Mr. Celso Robregat. Now he's out of Congress. Definitely will not have that problem, and we should not vote anybody like him in Congress or anybody within their group. Kasi sabi kita, sangga lang sila, kosa siya kita kerdal oportunidad na mga otro simple pa natin también. So definitely, that will be the first proposal kay man submit kita in Congress. Another one. To answer that, the proposed law can even be filed jointly by the first and second district. Okay. Now, you cited the importance of having the same ideas, having the same advocacy. Pwede uno lang man file, nasita, el otro lao sinita men. Behind you are 6 parties, 6 political parties with very different ideals, with very different missions, very different visions. Liberal and lakas. One point in time, when kontrayo kasi NPC, this federal, groupation of parties for, di ba siya pa uno di Mons? Ang Partido Federal? That's, andyan ba? Wala. You have 7 parties in your group. Magkwento kita about federalism. Are you all for federalism? Or na otro pa mga national issues, will you be as one group supporting? Are you for President Duterte? Are you supporting the President? All the programs. Is this all of you will be singing the same tune? Federalism and todo kan mga sa mga propose si President Duterte? Jay, we are very unanimous in support of President Duterte, his administration, and his party. This is the beauty of a multi-party system. 7 different parties with different points of view, yet coming together because we love Zamboanga City. And it is this love for Zamboanga City that will be able to unite us on the issues of federalism, on the issues of the BOL, and in the issues that will affect the city of Zamboanga. That is why we are very blessed to have Dong Magundadato here present, because definitely we are supporting the candidates of Mayor Sara Duterte in the upcoming polls, as well as other candidates within our parties. The beauty of our party is
This is democracy alive. We give young people the opportunity to be able to be elected and re-elected. We do not monopolize, we are not autocratic, and we do not prevent freedom of choice and freedom of speech. And that is the beauty why democracy is alive. Last time. How about the ideals of each parties? Kasi of each party, na-address yun. Sino sa mga ideals nila o? Like liberals, I know, anti-federalism. How are you going to... Jay, when it comes to party decisions as a coalition, all politics is local. Despite of being a member of the Liberal Party, then President Aquino knew my firm stand against the inclusion in the BOL and the BBL. And for that, he has assured me then that Zamboanga City will not be included. Now comes President Duterte. The very first time I met him in the Edwin Andres airbase, I already told him about the concerns of the people of Zamboanga, and President Duterte understood that. The very latest meeting we met that February in Cebu, Yabeledili Mumu Apil. You see, if we come together as a city, the political parties, the ideologies, the barriers, all blend together towards a unified voice because we represent our people. And this is for the best interest of the 98 barangays of Zamboanga City that we come together to really stand pat towards what is best for our city. And I'm very thankful that the President has heard our voice and we will continue to fight that. Now the question, have the members of Congress representing Zamboanga City, did they defend us? Or did they abandon us in the last minute when voting came? Mayor, I can assure you, the 2nd District of Zamboanga never abandoned the city of Zamboanga. Thank you. Mr. Philip Aboy. Mayor, alegre ka talaga na jowa mo si Janet District. Pwede kami kore. Anyway, I've got 2 questions for you, Mayor. Primero, why has it taken you so long to come up with this kind of press conference? Then sina kami espera kaya dyan ang ulo pang 2 press conferences sa atin and then team klima ko, binkunaan siya sa kami dyan sina, porque ahora naman sa desya, pensa din sina klase ngayon. Actualmente, sabi ko Sotros, Mondays are really reserved for City Hall press conference and we just banded all together for our schedule. And we would like to thank Astoria for welcoming us in this press conference, and we hope to get more opportunities to be able to meet the media. Particularly, we will be giving our aspirants their introductory speech. Muay gatyoning kung tiempo sangga kritika ko ng administrasyon, yadalyo din yung 101% because I love Zamboanga and I want Zamboanga City to succeed. Unfortunately, since I became mayor, there has not been any time that my name was not maligned, my husband was maligned, my action, even dancing sumba is maligned. Everything is really against me and there is a lot of manipulation and misinformation. But I will continue with the help of my colleagues to defend the cause of the poor people of Zamboanga City. Kay sila arat na pwede beneficia. And question din niyo, 9 anyos tuyak ked alcalde, porque ara kay 5 anyos pa lang si Bentley makoyak ked alcalde. And mga gente por medio de aton mga konsehales, ya pwede ase mga legislasyon kay tadali ayuda ko ng mga senior citizens, tadali ayuda ko ng aton mga maestra, tadali increase beneficio ko ng barangay health workers, being talent and daycare, porque ustedes mga compañeros na konser tasangga. And what is worse, el tranche del salary increases del gobyerno lokal, mga empleyado, sila mismo tasangga. This is not the proper way to run the local government. There should be a coexistence, respect, and support amongst all the members because at the end of the day, this is not a party, this is not a political party, but at the end of the day, we should have a unified voice to protect the best interests of Zamboanga. Unfortunately, I never had that chance when I was the mayor, but thank God with the colleagues that are here present today, I am inspired that the city government, for as long as I'm mayor, will continue to benefit the Christians, Muslims, and Lumans of Zamboanga City. Then therefore, Mayor, using this occasion, telling to his face to stop criticizing you and stop interfering with your administration. Well, Thank you, Mayor. Thank you. I do not operate that way because I'm not a dictator.
John Feliciano. Thank you. First of all, Charlie, asyanan to klaro dito yung status mo. Dahil dyan yung mga sektor na criticize kung tayo spinal to. Kaya antes daw kung serso, so please, before you better quantity credibility, please clear yourself before else one. Observation and Charlie. For your own good. Short lang. In 2016, I won under the party of then Congressman, Congressman Pamale, Celso Obregon. But I found it very good to cooperate and support and push the good programs, the proper initiatives of Mayor Ben, maski na si Mayor Ben o propagitole. And eventually, this got the eye of Congressman Celso. So he started demanding from me certain actions which I refused. In other words, Secretary Repente on Celso. Why? Because he wanted to dictate to me all the time. I cannot allow that. I am Charlie Bariano. I will fight class. If as legislator, I will not succumb to dictations. Pwede rin dikta na otro. At kaya po rin suporta na ulaw, pwede rin po na kayo dikta, as he always did. But to me, sobra ya, basta ya, mo pwede mas dikta kung Charlie Bariano. Thank you. Si Mayor Ben, ni una vez, ni antes, I will say this to all and sundry. Never dictated on me, especially never told me what to do. She left me with my own decision making. Ese si Mayor Ben. Preso, dira to, todo si manataki, including Mayor Ben. Todo ante, tanya kami kung Celso, pwede kami asaliga. Kaya hindi kami pwede man-stomach and diktasyon and kung diktador. I will not allow that because I'm going to go to the dogs. Thank you. Okay, Thank you, John. Thank you for giving me that opportunity. Ahora, Mayor Ben, youngest man to na din yung show. Okay lang. Naarag ito yung best gauge. Kung real sa buwang gauge nyo kayo. Yan, patuloy. Aquellos que el día la resting place debe aquí. Dapat siya. Now, that is your best gauge whether they land some buwanga or not. Na durante che abbiamo chiesto comigo, ya preguntamos, ma non te faccio di buia ahora, kaya naman nila tate. Cosa tu quieres decir a te? Kaya ba the best gauge to be a real son buwanga? Aquí está el tema, aquí está resting place. Will you please elaborate that? Well, actually, I have really stated that kitaya na sila sa Zamboanga, but it doesn't really mean whether you are born in the city or not, that you're not a Zamboangueño. My mother was born in Bulacan, in Balagtas, but she married a Zamboangueño and she died in Zamboanga City and is buried here. So it will be up for the people to judge as to who really is a Zamboangueño. But we are really firm in our stand that todo kami, taki di among pamilya, Jun. Taki di among pamilya, isetsyane ko sa pasa, aki kami esta, and God forbid, si Chenet namin otro atrocities, hindi kami abandona ko ng Zamboanga. And that is the best thing. Okay, thank you. Follow back, Mr. Charlie. There are still changes within your kay ano ko lang, pagka-changes. Aquí, exacto, sino ang pagka-changes? O pagka-changes kasi tapin sa pesa na ito, pagka-ikan mo lang sino. Well, if there will be, as the law is stated, you have until November 29. So, after November 29, then that's final. So far, right now, the people you see here, they are the ones supporting the bid of our mayor, supporting everybody here. It's all for one for all. So there will be no changes. Well, I will not, probably we'll just wait for November 29. Okay, finally, whether we like it or not, si Vice Mayor Iturralde will run, no? Di mananatakre, kumigat si Boto Pulmani sa Linte. How do you talk it over kung Vice Mayor Iturralde? Total, liberal man usted. Vice, kuma siya. Hindi sila tigera, pwede kalaban. Mayor, can you convince, persuade
Litorado. Please. He ran as an independent candidate. We have so much respect for Vice Mayor Iturralde because we are incumbent elected officials. However, as what I've said, we do not dictate upon the decisions of persons in the city, particularly more so elected officials. There is really such a freedom of decision and a freedom of their aspiration as well. Nonetheless, we already have filed our certificates of candidacies, and what you see in the team is what will be presented eventually. Thank you, Sir Joe. Ma'am Tonet Go, to be followed by, again, Sir Al-Alapsi. Hi, buenas. Good afternoon. Sir Charlie Contigo, anay, kay Medyo. I warn you, I'm not a candidate. Hindi, kasi mas franca, mas decente lang, sir, no? Sorry, siguro disitay ko na sa pregunta. Kasi sabi man kita, in frente Contigo are those, pasensya ha, Channel Destos, ako magayan file Contigo. So, na iba, hard feelings kanina so far. Well, ito na, some councilor candidates during the last election, they were instrumental in the filing of the disqualification case. I call it a DQ case. Yes. And along the way, I tell you, my dear friends, napanood yung rin si kaso. El tuwali na kumigo, in the middle of the case, these two gentlemen here and ladies decided not to pursue the case. And at that time namin, taman rebelde yung kung Congressman Lobre kahit nasobre yung mandato, diktasyon, kinali kumigo, mandapeg niya kung Mayor Peng. At yun pwede, kumadre din niyo si Mayor Peng. And in addition to that, she is doing very good. So why should I quarrel with Mayor Peng? She is doing good things, wonderful things for the city of Zamboanga. Why should I quarrel? And that is part of the CERSO agenda. Kaya rin kalau pati sobrang leadership kay Dalor kayo, anong curious yan na Charlie Mariano is just like Mayor Peng, hindi kita tabi niya. Pero si Pena ka natin, hindi tabi niyo trust. Por eso, I think he got his match. Charlie, can I comment? Yes, sir. I'd like to comment. You know, the first councilor who questioned the qualification of Charlie in the council was me. I'm one of those who filed the disqualification. But when that decision became final, you go on records in the Kamele, we never filed any motion for execution. We do not know who moved for the execution of that judgment. And I suspect Charlie knows who. And I will tell you, I was actually going to that. And very kanya instrumental na mikitada na po na city council using his connections na Comelec, kuno siya po the resident of Nunez. That's why, hindi ko sa kumigo duwele, I'm a professional politician. But you know, libre naman yung I might as well go for somebody who possesses the hallmark of a true Limako. Thank you, Sir Charlie. Kung Mayor Beck también, no? Mayor, aside from the diversion, din kalian sa evacuation center, el mobile kitchen, el mobile CR, siguro, sa ganito pwede po na sa para entende en el porque isisita kahit kita po na este compra siguro. Sabi ko, Sodros, if you were with us during the fire that happened in Asinan, we had to talk to Dr. Besas, the principal of Don James, just to allow us to stay in that covered court. Unfortunately, the children had to use the covered court for classrooms. And it was already around 11 o'clock. Why pa po din mga barangay officials po sila el comida po din mga bihente. And the fire happened as early as 5 o'clock. So yabla kami, the city of Zamboanga needs to put up modular tents. We also need to put toilets to also protect the safety of gender-based violence in evacuation centers, and also, most importantly, to also have mobile kitchens so that the barangays, together with the CDRMO, will be able to immediately provide provisions para na kumida kung di ating mga evacuante. Kasi it was almost 11 o'clock in the evening, yan na pa kami buska bakery para dali lang pan kung di ating mga bibiyentes. And on the ground, you cannot set up a tent to cook food alyan na eskwela. But Councilor Arquisa will also answer this. Thank you very much, Mayor. Good afternoon, everybody.
Actualmente, ese todo mga cosa kinaplan niya sila kumpla. These are recommendations estaba na mismo opisina po siya niya, which is LCD Disaster Risk Reduction Management Office. You know what? Ese opisina din hoping pa. But they are trying. We are trying our best, no? Taas todo manera para pwede dali kung el mga biktima de mga trahedya, el cosa el taman deserve sila. Akatabda sila, si example, chene trahedya, po niya nang tunitungko, kusitu, amuyakil. I was a barangay chairman, one evacuation center, chairman manage, bien tormento katker. Abdagani yo, pwede kita abda, these are ambitious, no? Abdagani kita ben karo, bien moderno. Why not give it a try? Zamboanga City, Zamboangueños deserves the best. Chene kita send para kumpra. Why settle for less if we can have the best for Zamboangueños, for Zamboanga City? And after all, pasa-pasa todo na proseso. Nung makita man tipid ko ng mga Zamboangueño, taki si Mayor Beng, taki el diamond administrasyon, preparaw, dale, el cosa, el con todo bueno para con el mga ciudadanos. Akin lang. Follow-up concern ko, di tamil kay tuman na disaster. Kasi tabla, why not, nakada barangay lang daw po, ni kitchen, iyakal portalets, mas barato pa daw, hindi yan daw espera ko ng vehikulo, liga pa alam. You know what, easier said than done say. Imagina to, si Tiene Quema. Si Tiene Quema, akala na kita grande kan Quema. El mga barangay, debe taman focus siya lang, si Kilaya Rikuil, onde pone, kung el mga evacuantes, kung el mga affected, led our City Social Welfare Development Office, aquí na Pueblo, el de atun CDRMO, prepara ya. Para siligan na barangay, preparaw ya. Hindi akal sila el biktima, sila pataman nga sa sikoso sila kusi, isigilaya sila kusi. Now, akal na tense. Again, Mayor mentioned earlier, kay minato, mucho yung mga reklamo, mas kinungkire, duele ko ng mga maestra, mga principal, kay pone, mira ko na sitwasyon, kung dali atong mga evacuantes na on-off, covered court lang, abierto, sikulan, tabuha. Kung sa problema na natin, igual ka lang ka na marikina kay bien protegido, while no ay pakita evacuation center, kay mucho pa tamang proseso kay basa, tamang deserve ka, tabihin ang mga kien ka na biktima ng mga trahedya de kalamidad, un decente, lugar o desna pa de durmi. Itaman offer te sila kanila, tamang offer te kita kanila. So, pronto lang ngayon abla. Pronto lang to abla, asetute. Pero, si kalito na ground, ora de kema, ora de baha, ora de emerhensya, hindi se basta-basta. Hindi se basta-basta. Itaki ang programa ng gobyerno lokal para asalibyado ko ng diaton mga trabaho ng diaton mga barangay. Sir, el portalets, more portalets siya lang daw era instead of mobile. Sabi to, el portalets, every time siya na evacuation, el problema el toilet. With, excuse lang po ng mga kenta ko mi. Tareklama el mga estudyante, si Tadyal mga evacuantes, el olor, mga kalayat. Kaya with due respect, si Talia, uno, bepalta. Pone to 4 portalets. Akakosa kita pirmita po ni. Usa el mga more than 100 individuals lang. Kilaya to ko na ken, Chenebes, nung sabi pa usa. Most of the time, nung sabi pa usa. So, taki-aurat naman offer moderno teknolohiya para po resolve po na sa problema. Diba? Although, ablanganin kita, yung personally, nung ay pakakita mira po nila, no? But I believe, este mga rekomendasyon del City Disaster Risk Reduction Management Office, este el dale convenience, mas queda liviano el sitwasyon del mga quien man queda víctima de tragedia. Es el cosa que ofrece el diario del gobierno local. Last final evacuation center ko sa kay real score kay Mang Disyembre baka pumutable el otro lao kay Man Libertia sayang ito minensen. Actualmente na proseso ya as far as I know, I'll update kaya receiving kita, chene lang ko sa arregla, but definitely it will happen. And speaking of evacuation center, el budget kaya apruba el syudad, chene tamen ala pondo para construir aumento evacuation center. Quanto?
Anyway, may lang specific. 20 million, 25 million. Basta check for evacuation center. Check for evacuation center. Uno ka namin sa dalang rason, si porque kita bota, iya approva kayo tulad budget. Because we know, grande porsyento también na datong budget, taman address kunel problema del disaster, iya sa llama disaster preparedness. Thank you very much, Ma'am Antoinette. Before going to Sir Joel Samson, dali-ari kita otra vez el floor con Sir Al-Habshi. Sir Al. Mayor, hello. Microphone. Mayor, may I be educated by you? What is the advantage for people to elect officials belonging to one group? I think we are one in unison really in our aspirations to really protect the best interests of Zamboanga City for love and service, and I think we are united with this voice. So if people of Zamboanga heed our call and be able to support us in the upcoming elections, by all means we will continue on with the programs that will benefit the people, particularly the economic boom with the grace of God in Nuestra Señora La Virgen del Pilar, in security, health, and education that we are experiencing. Lastly, Mayor, follow-up. How would you describe your lineup from District 1 to District 2? What are the capabilities of your We will ask them right now to give a one-liner so that you'll get to know them. Starting with the councilors of District 1. Joel first, Mayor. I think I love first Joel. Joel, you have a question. Yeah, Joel, Manager Joel, please. Before each of the candidates will be asked to speak. Mayor, Nantes, siyempre to kay si Sir Charlie is the spokesman of the group. For the benefits naman na media, pwede ba kami mag-interview kung Sir Charlie in behalf of the group? Yes, definitely. We are very would be appreciative if you're able to talk to Sir Charlie for questions that has to do with our party and our group as well. Okay, thank you, Mayor. So thank you, Sir Joel. We will now ask our city councilors from District 1 to please stand up and present to you their platforms in one line. Councilor Cesar Jimenez, the fourth term already in the council. As the chairman of the Committee on Senior Citizen, we will continue to give the privileges that the senior citizen are entitled. This incentive that we are giving to the senior citizen is by virtue of an ordinance. We are not using resources of government here illegally. And I will continue to defend the rights and privileges of the senior citizen. Thank you. Buenas tardes a todo. Si Councilor Pimpin Pareja, el mujer mapersa, na history del Sangguniang Panlungsod na Ciudad de Zamboanga, uno lang el mujer kaya queda chairman del Committee on Peace and Order, lang si Pimpin Pareja. Kaya pa si Mayor Ben, si Pimpin, hindi lang basta mujer, un mujer mapuerza Por eso, desde cinta kita como chairman del Committee on Peace and Order, until now, zero banning, zero kidnapping in Zamboanga City. Ese por medio del plan de ayuda de Mayor Bain para na PNP and Task Force Zamboanga y otro pa security group de Zamboanga City. So nakikita ara continue ang suporta na programa de Mayor Bain on security. Pimpin pareha, el mujer mapersa. Si Bong Aguilano, I will continue to do what I have done. I think it's recorded, and you can always see that in my page, FB, and the media, paborito del media. So, amo sila tabla si Bong Aguilano. May mucho habla-habla, action tayo. Gracias y buenas tardes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Good afternoon, everyone. I am Engineer Al Urao. I am a living example of the good and harmonious relationships of the Muslim, Christians, indigenous people's existence here in Zamboanga City as a homegrown Zamboangueño, Muslim by nature. And then I am also an engineer, have
been abroad for more than 11 years, no? So I brought with me sufficient experience, which I thought is very timely to be put in our council, because inevitably we are facing a very developed city, progressive city. We thought we need to equip our council with the technical know-how related to development. And lastly, I am a supporter of Duterte, so this proves how diverse, how unified our group is. You have seen that we transcend political barriers. Because of the commonalities in advocacy, we are one. Buenos dias, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Cap Elking Umaga, Barangay Captain of Canarian. Actually, it's my second time to run for City Councilor, and I hope from 10 to 9, makachamba na po sa loob. And then my purpose is to advocate for the technology and innovation of the programs of the barangay and equip them the best and the quality of service that they could give, because they are the frontliners of our government services. And that's all. Thank you. Buenos días a todos, mga vivientes de Zamboanga. Si Joel Esteban, na Muslim, na Christian, quiere kita igual oportunidad a todos zamboangueño. Si Joel Esteban, en caso de desastre, tali 24 horas. Tasintiyo ko sa ustedes, tasinti kayo ko, un kapitan sabe el problema na barangay. De ustedes, uban, Joel Esteban. Muchas gracias. Buenas tardes. Si Ricky Lin, un negosyante, professional photographer and videographer, sí, y un antes miembro del Board of Directors de San Sergio, donde él solamente pelea y tan contra mga anomalía dentro de San Sergio. Buenos días. Maayong hapon. Ang akong presensya nagpasabot sa karisma sa akong pinalanggang mayor. Na ako'y plano pagdagan pagkakongresista. Pero tungod sa akong respeto kay Mayor Ben, no, ni-join ko para magsuporta kay Mayor Ben kumumayo. Ako man, imbis na mudagan ko ka-congressman, I'm giving my full support to a young future congressman. Ako, sa walay duda, dako kumpiyansa sa liderato ni Mayor Ben. Mo na mga kaigsunan, tabangan nato si Mayor Ben kung ang entero group. Por 40 anyos, kasabot naman mo na ay ICAS gititukan, na ay Noy Busang Buanga, na ako'y Noy Busang Buanga Foundation, nagatabang ko sa pobre. Ikaw, 4 ka beses na pirde ko. No? Pirde ko. Pero karon, punto kay Mayor Ben, sigurado mo na ko. President Eisenhower was defeated 4 times, but on the 5th time, he made it. Believing on the charisma of Mayor Ben, walay duda. Kaming tanan duda ko. Buenas tardes, yo si Joel Ledesma Jimenez, candidato para kongresista ng Distrito 1, verdadero de Distrito 1, hindi kita dayaw. I will be your voice, God willing, in Congress. I will be there when it matters the most. And importante, we have to admit, this should be an interesting time. At siya nagtanong mo Kongreso after the election. Bien manada plano, presente administrasyon, even to the point in saying that we will have a change in our constitution. Kaya itong konstitusyon, tiempo at también para cambia con este. Kaya mira mo kita, cosa mas debe pa introducir para mas progresar. Kaya itong entero nasyon. But when we speak about Zamboanga City, el de ustedes, servidor, bien simple también el dream di mio. Kaya kita mas manada casa et tene, el dato mga pamilya sa Zamboangueño. Iyaligay kita na housing division, iyaligay kita na kongreso, ang mga diskuti sila alya. Sabi kita manada pondo, el gobyerno nasyonal di aton, pwede pa mas, di pa aquí, manada casa, para kung pamilya sa Zamboangueño. Gracias. Thank you very much. These are the councilors and candidates for Congress and the Council of District 1, Zamboanga City. And let's listen to the candidates for District 2. And of course, we have Vice Mayor candidate aspirant, Romel Meng Agan, who is currently not present. But we would really express our deepest support for somebody who is serving his 3rd term as City Councilor, a lawyer, and an accountant. So ladies and gentlemen, we have the candidates of District 2.
Gracias. Junto y unido na Team Climaco, de ustedes concejal, si Gian Rebollos Edi, bien inspirado, bien preparado para trabajar más mucho para el bien del mga pamilya sambuangueño, para el bienestar de la ciudad de Zamboanga. Jihad Rebollos Edi, y ustedes concejal, a continuar el buen servicio. Buenas, si Atty. Kim Manalo. I-deklara yung Coregat area yung Vice Mayor. Di mo yung sueño para Coregat. Pero i-realize sa'yo, yung conversa conmigo si Mayor Ben, that unity is a better option for the Zamboanga. El Zamboanga is si mira ustedes na economics, it's on the curve pasubida de. Necesita ngayon, pone kita gente, tupawgan na tempo. We have to put the right woman on the right time, on the right place. Ese si Mayor Ben. So, ta-suporta ka dyan po todo grupo. We are the best team for Zamboanga City. Buenas tardes. De ustedes antes concejal Eddie Tupas Saavedra Jr. Bienvenido a hablar con Eddie Saavedra, pronto la ayuda. Ustedes soporta, de mí la ayuda. Eddie Saavedra, pronto la ayuda. Man ayudahan kita y si quieren man ayuda, no hace difícil. Gracias y buenas tardes. Buenas tardes, nuestras todo. Yo si Captain Dalipe del Barangay Tetuan. Continúa kita el programa de Presidente Duterte. Continúa kita el pelea contra droga. No quiere si Captain Dalipe ay tiene pasangoggenyo que queda víctima de droga. Continúa kita, suporta kita, tu Mayor Ben, hace más pronto en ayuda del mga medicina del mga vivientes, especialmente el mga pobres. Otra vez, si Captain Dalipe habla de tiempo de guerra y calamidad. Hindi nos celestia. Hindi responde na Manila. Gracias. Okay, buenas tardes, mga kapatid ng media, mga kandidato, Councilor Jimmy Villaflores. Describir yo aquí kay pregunta por qué necesita votar ustedes ganamos. Especialmente con Councilor Jimmy Villaflores. Bonito taki ang kapitana del Panubigan, ken tamang promote kayo con the 11 Islands. During ng mga meeting, por qué ustedes votan conmigo? Otra vez, y con el grupo. Kasi kina yung konsel del pueblo, no ay lang kami sinta niya, espera lang kami at samano para man-adjourn. Sa todo sabi kami partisipa ng mga deliberasyon kita mira kita kinisisita ng Zamboanga. Na magkwantos mga meetings antes el approval del budget, como el chairman ng Committee on Infrastructure, yung magkwento kita kung el grupo, kinisisita kita kung natong turismo ay man-improve. Especialmente el datong 11 Island. Por eso, kaya kita mga resolusyon na se pasang como un legislator para al menos mira poner al mga cosa debe improvement ali na mismo isla. El mga plantada del evacuation center, ya que darle issue cuando es tayo junto na finance committee, kaya nisita po kita budget for the construction of the evacuation center. Budget para nag-ordinansa, yung mo kita, kaya kita pasal ordinansa junto con Konsehal Bong Atilano, el principal author del ordinance, o de yung co-author kami para el creación o establishment del colegio de la ciudad de Zamboanga. O de po kita 100 million por infrastructure de ese mismo atong mga eskwela. Y mucho pa mga cosa que te hace, el cosa bonito yung pwede hace hambog con ustedes. Cuando decida que el Konsehal na presidente ng alcalde Ben Limaco, este es uno del mga proyecto que el camino que puede abrir. El último camino que puede abrir antes, tiempo para antes hagan. Y ahora mucho camino que te abrí, ese camino, el uno allí, el Casanyangan, Tetuan, donde parte yo de negociación y ahora hacia el camino para abrir. De verdad,
Tenuay Camino ko sa Abri, Jene, Dos, pati ang Governor Camis to Governor Ramos, and coming up next, that is what the Diyos Senyor kanamon, Nunez or Agan Avenue, going to Tetuan. Ese el regalo de amo por el pueblo Zamboanga. Gracias. Buenas tardes otra vez, el de ustedes concejal de Distrito 2, Joliver Ángeles Arquiza. Mediante el mga challenges, mediante que pega y pega man sila, nunca kita man surrender kay Ben Grande el amor de mío para con el ciudad de Zamboanga. Pregunta yo con ustedes, si ustedes van a mi situación, imbisi pa ustedes, si Joliver Arquiza continua man fight, because I know, más que pakilaya, más que tormento, haciendo todo para el bien de la ciudad de Zamboanga, para darle el servicio de un buen concejal. Joliver Ángeles Arquiza, tumba levanta para el bien de la ciudad de Zamboanga, magandang buhay, Zamboanga. Buenas tardes a todos, ¿no? Good afternoon. Actualmente, no, yo no hay man-file de mi COC. Todos sila file. El de Verasa niya man-file de mi hermano. Siguro conocen ustedes na persona o tawian nombre si Alvin Perez, former retired police. Cuando tayo sila ng kasang kong manig, siya niya makumigo. Voy a correr. Hindi, pang barangay lang yun. Sa school. Nagpandag naman alat kung Congressman Manix Dalipe, ikun Mayor Ben, yang kita grande mi ore, no ya para el pelo, hebreo, nasiya. Iya ya se kuat kore, kay tamira el liderato di Mambeng, tamira el para progreso del Gatun Zamboanga. No, tamira magita mucho building yang siguro Diyos quiere otro año, siya tayo nag-iwan City Mall. Mucho también. El rico barangay na Distrito 2, el Iwan. Kay mucho kami bangko allá. Congressman Manix Dalipe y abrir mga kamino. Cuando tiene problema, falta de doktor, mga nurse ng mga ospital, yan upgrade si Congressman Manix Dalipe kung mga ospital. Cuando tiene problema kay falta ng mga eskwela, si Congressman Manix Dalipe, tali, aumenta, ayuda para aumentar ng mga eskwela. Ustedes sabe, yo tali para trabajar, ayuda. Yo aquí como un congressman, uno que ayuda. Hindi pwede ko ng mayor, kayo takre, mas largo kung sa pwede kita, lleva progreso na diatong syudad, si man ayudahan, el un kongresista, pati el un alcalde, mas mucho progreso, pwede kita niyo pag-progress na diatong syudad, si tiene unity, el diatong mga lideres. Ustedes sabe, si pakilaya si Congressman Manix Dalipe, ta levanta, ta para po ng siyudad de Zamboanga ng Kongreso. Kung firme ang habla, sin mancha, sin duda, si Congressman Manix Dalipe nunca abandona con el Zamboanga. Very much, querido copoblanos, el Team Climaco representa de un cuerpo con ustedes todo. Seguridad, salud, edukasyon na diatong prioridad. I was only a 69-day-old mayor when the Zamboanga siege happened. 120,000 people kaya kita biktima, pero por favor de Dios, kita prosperidad y progreso na syudad. Ya abrí el City Mall, ya abrí KCC Mall in 2019, ay abrí también el SM Micro, abrí también el City Mall. Todos te señales, el Dios hindi abandona ka natin, kay Nuestra Señora la Virgen, tampara ka natin. Ta creo como siempre, this is God's perfect timing, and I enjoin everyone to show our love for Zamboanga City by strengthening the services of government, pro-poor, pro-people, el diatong budget. At the end of the day, you will ask the question, na Team Climaco,
ko sa baka may benepisya. You will be able to benefit 4.196 million peso budget that will go back to the people. El fondo de gobierno hindi taduli na bangko de interest, pero el fondo ay kita con 98 barangay si ato because I believe that this is God's perfect timing. And so I'd like to express our deepest gratitude to Captain Turales. Thank you very much, Cap, Barangay Maasin, my Barangay Chairperson, Cap Los Eli for Santa Maria, and the once abandoned barangay is now an abundant barangay, Cap Jack sa Pamilihan. For todo con ustedes, thank you very much, and may ask the Kina to join us and Sir Manny Dalipet to join us, as we will, Tina also will join us, as we will sing the Sambuanga Hermosa. Muchas gracias con todo con ustedes. Okay, let's sing Sambuanga Hermosa. Sambuanga Hermosa, ready, look. Sambuanga Hermosa, preciosa perlita, orgullo de Mindanao. Sus bellas dalagas son las que hermosean tu deliciosa ciudad. Flores y amores que adornan su jardín, eres la imagen del bello Edén. Zamboanga hermosa, preciosa perlita, orgullo de Mindanao. Okay, yan mga kaibigan. At kita nyo naman, sinagot ni Mayor Ben Climaco ang lahat ng mga patutsada sa kanya ng mga kalaban sa politiko. At hindi raw siya diktador. Sino kayang pinariringgan nito? Ni Mayor Ben Climaco at sinabi niya, hindi ako diktador. At demokrasya ang umiiral sa Zamboanga at siyempre sa City Hall. At ganoon din narinig niyo rin itong sinabi ni Charlie Mariano, yung dating konsehal na dating loyal followers nitong si Congressman Celso Lobregat na lumipat sa kampo nitong si Mayor Ben Climaco at isiniwalat nga uli nitong si Mariano na inuutusan daw siya di umano nitong si Lobregat na kalabanin at tirahin, banggain itong si Mayor Ben Climaco. Malinaw na malinaw yan mga kaibigan. At nanggaling yan mismo dito kay Mariano na minsan naging tagasunod, rabid supporter nitong si Celso Lobregat. Brother, wala na tayong oras. Haba yung press code ni Mayor Ben Climaco. Naubusan na kami mga kaibigan. Babalik kami bukas. Paminawan ni mga kaigsuna na mao kana ang press con sa atong Mayor ng Halandon diha sa Lunson Zamboanga, Mayor Ben Climaco. Wala din panahon mga kaigsunan, balik gyapon sa sunod ugma og ayaw inta mo paglambay og basura sa dalan. Magalit, masuko ang Ginoo ug ang katawhan. Kinilang gihapon sa amin di sa mingon nga mayong adlaw kaninyong tanan. Salamat sa imo, bye. Pero mga kaibigan, wala na kaming oras at overtime na kami. Katabi na namin. Sumisenyas na yung aming production assistant na si Reynold Ong ng Mindanao Examiner Productions, yung aming producer. At hanggang sa susunod na bukas mga kaibigan, maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood ng programang Radyo Mindanao. Dito lamang sa MindanaoExaminer.com. Ito po inyong balingkod, Alasinto, nagsasabing I love you, Mamwa.